mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin. Kami po ay narito ngayon sa ating gawain sa Prayer Matters. Samahan niyo po kami ngayong gabi sa buhay po ni Pastor Opelia na siyang gagamitin ng Panginoon para magbahagi po sa atin ng banal na salita. Amen. Magandang gabi po sa lahat. Tayo po ay mag-aral ng salita ng Panginoon. Magbulay-bulay po tayo sa biyaya po ng Panginoon. Babasa po ako ng teksto mula sa Efesos chapter 6. Sundan niyo po ako. Ito po yung tinatawag na sandatang kaloob ng Diyos. Efesos chapter 6 verse 10 hanggang 18. Basahin ko po mula sa 10. Bilang pangwakas na magpakatibay kayo sa kalakasan galing sa Panginoon at sa kanyang dakilang kapangyarihan. Isuot ninyo ang buong kasuotan pandigma na kaloob ng Diyos upang mapaglabanan ninyo ang mga pakana ng dyablo. Sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, sa mga tagapamahala ng kadiliman, umiiral sa sanlibutan ito, sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. Kaya gamitin ninyo ang kasuotang pandigma na mula sa Diyos. Sa gayon, makatatagal kayo sa pakikipaglaban pagdating ng araw na sumalakay ang masama, upang pagkatapos ng labanan ay matatag pa rin kayong nakatayo. Verse 14, kaya't maging handa kayo, ibigkit sa inyong baywang ang sinturon ng katotohanan at isuot sa dibdib ang baluti ng katuwiran. Isuot ninyo ang sapatos na pagiging handa sa pangangaral ng magandang balita ng kapayapaan. Lagi ninyong gawin panangga ang pananampalataya na siyang papatay sa lahat ng nagliliyab na palaso ng dyablo. Isuot ninyo ang helmet ng kaligtasan at gamitin ang tabak ng Espiritu na walang iba kundi ang salita ng Diyos. Ang huling verse po ay manalangin kayo sa lahat ng pagkakataon, humiling at sumamo sa patnubay ng Espiritu. Lagi kayong maging handa at patuloy na ipanalangin ang lahat ng mga hinirang ng Diyos. Tayo po'y manalangin sandali. Ama naming Diyos na banal at kataas-taasan, kayo po ay nakaluklok sa kalangitan at makapangyarihan. Sa lahat ng dako ay naroon kayo, Panginoon. Kami po ay dumadalangin at nagpapakumbaba sa inyong harapan, Panginoon. Kinikilala namin ang iyong kabanalan, Panginoon. Kaya't kami po ay nagpapakumbaba sa inyong harapan. Samahan niyo po kami sa aming pong pag-aaral, pagbubulay-bulay. Nawa ang banal na Espiritu ang siyang magpahayag ng aming pag-aaralan ngayong gabi ito, Panginoon. Nilalapit po ito namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen po. Magandang gabi pong muli. Ang Efesos chapter 6 po, mula sa verse 10 hanggang 18. Ito po ay diin po ni Pablo sa atin kung gaano po kahalaga ang manalangin, lalo na sa ating mga mananampalataya ni Kristo. Ito po yung ating sandata ng pakikipaglaban. Gaya ng binanggit po sa ating teksto, ang ating pong kalaban ay mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. Hindi po natin sila nakikita, pero nakikita po natin sila. Ano po ang pwede natin ipanlaban, kundi ang panalangin po. Kaya meron po tayong panalangin na kung saan po ang panalangin ay napakahalaga sa mga mananampalataya. Ito po yung nag-uugnay at nagbibigay ng lalim ng ating relasyon sa Panginoon. Sa ating pong panalangin, natututunan natin magpakumbaba sa ating Diyos. Kinikilala natin ang kanyang kapangyarihan na siya lang talaga ang pwedeng tumulong sa atin sa mga bagay na ito. Diyan po sa mga kalaban natin sa himpapawid na hindi natin nakikita. Pero ang napakagandang bagay po, lahat ng bagay ay hayag sa harapan ng Diyos. So walang lihim, walang bagay na hindi niya nakikita. Kaya tayo po ay lumalapit at lalapit lagi sa ating Diyos na buhay. Amen po. Ngayon po, sabi po sa 10 bilang pangwakas, ang verse 10 po ay panalangin bilang sa paghahanda ng espiritual na labanan. Ito po sa ating si Pablo ay nagsalita ng mga espiritual na pakikibaka
simula doon sa verse 11 hanggang 17, at sinabi niya kung ano yung mga gagamitin natin, ano yung mga paraan para malabanan natin ang pandarayan ng diablo at pangliling lang o pagtatak nating makita ang kapangyarihan ng Diyos. Ngunit si Pablo ay ipinaliwanag niya para sa mga kalaban nating ito. Na ang totoo, ang Diyos ang nakikipaglaban para sa atin. Itinuro at ipinaliwanag niya sa mga mananampalataya na ang buhay Kristiyano ay puno ng pagsubok at labanan sa mga spiritual na kalaban. Kung titingnan natin, kapag tayo po ay nagpipray, nagkakaroon po ng labanan. Hindi natin nakikita pero may nakikibaka, may nakikipaglaban po, may nakikipagbuno doon sa bawat salita na inilalabas natin sa mga bibig na hinihingi natin na ipaglaban ng ating Diyos. Nandoon po ang labanan espiritual na dahil sa pamamagitan ng ating panalangin. Pinakita ni Pablo na ang mga mananampalataya kay Kristo ay laging nasa aktwal na labanan espiritual, mapa-araw man o mapagabi. Kaya sinabi niya sa verse 18, ito po yung sinabi niya sa 18, manalangin kayo sa lahat ng pagkakataon, humiling at sumamo sa patnubay ng Espiritu. Lagi kayo magiging handa at patuloy na ipanalangin ang lahat ng hinirang ng Diyos. Yun po yung katotohanan. Kailangan po natin ipanalangin ang lahat ng mga hinirang. Tayo pong mga mananampalataya, kailangan po natin ipanalangin ang isa't isa dahil lagi pong may laban. Laging may labanan. Walang espasyo na hindi nagkakaroon ng labanan. Kaya sabi ni Pablo dun sa yung sabi niya na manalangin kayo na walang patid, sinabi niya sa Thessalonians, yun po yung sinabi ni Pablo na pray without ceasing, 2 Corinthians 5:17 po. At ang una po natin, yun po yung ang panalangin bilang paghahanda para sa spiritual na labanan. Ito po yung ating gagawin. Kailangan natin maghanda, isuot natin ang lahat ng sandatang ibinigay sa atin ng Panginoon Jesucristo. Ito po yung ating pananampalataya, ang salita ng ating Panginoon na panlaban natin, yung ating pong kaligtasan na pinanghahawakan mula sa ating Panginoon Jesucristo, yung palaso po ng ang palaso po ng salita ng Panginoon Jesucristo. Ito po yung ating pwedeng ipanlaban dun sa mga kalaban natin na hindi natin nakikita. Marami pong pagsubok ang ating buhay araw-araw. Iba-iba, hindi natin alam, kahit ang mga darating pa, hindi po natin alam. Kaya sinasabi ni Pablo, maging alerto, maging handa sa lahat ng pagkakataon para meron tayong ilalaban, meron tayong itatatag, meron tayong ilalakas sa kapangyarihan ng mga kalaban natin na nandiyan sa himpapawid. And ang pangalawa po, panalangin bilang pakikipag-ugnayan kay Kristo. Tayo po ay binibigyan. Kaya sabi, magpakalakas sa Panginoon. Ito po yung nagpapakita na ang pananampalataya natin kay Kristo. Kailangan nating palakasin. Paano natin ito palalakasin? Sa panalangin po, lalakas at lalakas po tayo. Sa devotion po natin araw-araw, manalangin, mag-aral ng salita ng Panginoon. Dito po binubuksan ng Panginoon ang ating puso at isipan para makita natin paano niya pinakikilos ang kanyang kapangyarihan sa buhay ng mga mananampalataya. Hindi dapat tayo magtiwala sa sarili nating lakas, kundi sa lakas ng Diyos. Ang panalangin ay isang mahalagang paraan upang makipag-ugnayan sa Diyos at humingi ng kanyang gabay sa bawat pagkakataon. Tayo ay nakikipag-isa kay Kristo at tumatanggap ng kanyang lakas at karunungan sa pakikibaka po sa araw-araw. Hindi lang po sa labas, kahit sa loob ng ating tahanan, sa labas ng tahanan, saan man tayo pumaroon. Meron tayong laban.
Hindi ito isang pangkaraniwan labanan lamang o activity sa buhay ng mananampalataya at hindi natin kakayanin sa sarili lamang natin. Meron silang kapangyarihan. Itong mga malakas ang kanilang kapangyarihan. Kung kaya kailangan natin manangan sa kapangyarihan ng ating Diyos na buhay. Ang kalaban ay hindi natin nakikita, ngunit tayo ay nakikita niya. Kaya't kailangan natin ang tulong, lakas, karunungan at kapangyarihan mula sa Diyos, ang commandant ng mga hukbo ng kalangitan. Amen po. Sa madaling salita, ang panalangin ay isang sensitibo at seryosong pagpapasakop sa kalooban ng Diyos. Kailangan natin magpasakop. Kung hindi tayo magpapasakop, hindi tayo makakapanalangin dahil hindi natin kinikilala ang kanyang kapangyarihan. Hindi natin tinatanggap ang kanyang kalooban. Kailangan natin magpasakop, magsuko ng ating buhay. Kilalanin natin na wala tayong kakayahan. Kilalanin natin na limitado lang ang ating kakayahan. Limitado tayo sa lahat ng bagay. Kaya beyond our limitation, kailangan natin ang Diyos. Amen po. Sa panalangin tayo ay muling pinalalakas. Pinalalakas ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang banal na Espiritu Santo. Ito po yung nagtuturo sa atin para tayo ay manalangin. Minsan di tayo makapanalangin ng tama. Minsan pumanalangin tayo parang tayo yung commandant ng Diyos. Inuutusan natin siya, Panginoon, pakisabi po, Panginoon, pakigan. Mali po pala tayo doon. Inuutusan natin. Parang ginawa nating alipin ang Diyos. Tayo po ang alipin ng Diyos. Tayo ang nakikiusap, tayo ang lumalapit. Kailangan natin ng mapagpakumbabang puso at mapagpasakop sa Diyos. Amen po. Sa Juan 14:13, 13:14, ito po yung sinabi. Juan chapter 14, verse 13. At anuman ang inyong hilingin sa aking pangalan, iyon ay gagawin ko upang ang Ama ay maluwalhati sa anak. Kung ang hilingin ninyo ang anuman sa aking pangalan, ito ay gagawin ko. Totoo po, napatunayan po namin yun. At napatunayan ko yan sa buhay ko na kapag meron kang hiniling sa Diyos, immediate dumadating siya. Kahit sa panahon na nasa bingit ka ng kamatayan, darating siya at sasagot siya kapag hiningin natin ito sa pangalan ng Panginoon Jesucristo. Yeah. Meron po akong konting patotoo sa konting oras po. Nang nag-mission po kami ng Infanta, masyado pong masigsag ang karsada, mabangin, na nasiraan ang sasakyan namin doon sa parang pael ng sigsag, na bumalagbag ang aming sasakyan. Gabi, alas 12 ng gabi, nakabalagbag kami doon, humahagili sa mga sasakyan. Puro kami senior na nakasakay doon sa sasakyan. Pero lahat kami tahimik lang, yung pala lahat ay nananalangin, humihingi ng tulong sa Diyos. May dumaan na isang van na napakalaki, ang bilis ng takbo niya, pero natakot kami dahil bumalik siya. Sabi namin baka kung anong gawin sa amin, pero yung panalangin ko po, ang sabi ko sa Panginoon, Lord, padalahan mo po kami ng iyong mga mandirigmang anghel na magtatabi ng sasakyan namin kasi nasa gitna kami. Pag nabangga kami, mamamatay kaming lahat, madadami ang mga bahay na nasa gilid ng bangin. Sabi ko gano'n. Nung bumaba sa sasakyan yung driver, ang laking tao. Ang tikas-tikas, bata pa siya. Tapos nagtanong siya, ano po ang nangyari dyan? Sabi namin nasiraan kami, hindi namin maitabi yung sasakyan. Kasi yung automatic pala, kapag itatabi mo, lalong bumigit na. Tapos kumilos itong lalaking ito. Talagang kitang-kita ko na inangat niya ang sasakyan, siya lang mag-isa, itinabi niya. Kaya sabi ng isip ko, Panginoon, ito na po ba yung anghel na pinadala mo para magtabi ng sasakyan? Sumagot po ang Panginoon. Akala ko ako lang ang nakakita. Yung pala lahat ng kasama kong pastor nakakita rin. Doon po napatunayan ko na immediately, kapag humingi tayo sa Panginoon, ibibigay niya. Totoo po, ang panalangin ay sandata natin. Amen po. Sino ang nagpakilos sa mga bagay na yon?
Hiningi ko ito at idiniklara ko ang pangako ng Diyos sa kanyang salita. Gamitin po natin ang salita ng Diyos. Gamitin natin ang mga pangako ng Diyos. Lagi niyang sinasabi na nasusulat sa Biblia, nasusulat sa Biblia. Amen po. Ang ibig sabihin, si Jesus ang ating tagapamagitan sa ating Ama. Kaya nananalangin tayo sa pangalan ng ating Panginoon Jesucristo. Bakit sa pangalan? Dahil siya nga ang tagapamagitan natin. Kinikilala natin ang authority niya sa buhay natin. Kinikilala natin siya ang ating Diyos na nilalapitan. Sa Kanya tayo humihingi. Ang pangatlo po, patuloy na magpasakop at magpagkumbaba sa Diyos. Sa pamamagitan ng panalangin, ang mga mananampalataya ay pinalalakas upang manatili sa tamang landas at hindi malihis sa mga tukso ng mundong ito. Kaya sa verse 18 ang sabi doon, ipanalangin, sabi niya sa 18, madalangin kayo sa lahat ng pagkakataon, humiling at sumamo. Pag sinabing sumamo, na malalim pong bagay. Ibig sabihin, buo ang loob mo. Lumalapit ka sa Diyos at kilala mo ang Diyos na ibibigay siya, tutugon siya. Alam mong nakikinig siya. Alam mong nakatingin siya sa'yo. Alam mong nandyan ang presensya niya. Kaya ka nagsusumamo. Sa patnubay ng Espiritu Santo, tuturuan ka ng Espiritu Santo kung paano ka tatawag sa Diyos na may paggalang, may pasasalamat, may pagpupuri sa Kanya, may pagkilala sa Kanyang kataasan at kapangyarihan. Amen po. And ang sabi niya po dito, ang panalangin ay isang mahalagang bahagi sa ating spiritual na buhay na nagbibigay daan upang maranasan ang nag-uumapaw na biyaya ng Diyos sa atin. Tayo mismo ay ang naghuhubog ng pakikipag-ugnayan sa ating Diyos. Kung hindi tayo magiging mapanalanginin, hindi tayo nananalangin, ang relasyon natin hindi masyadong nahuhubog. Kailangan natin ng komunikasyon na magbubuo ng ating relasyon sa Diyos. Magpapalago ng ating pananampalataya. Amen po, sa ating pong conclusion, sa verse 14 po, ito po yung sinabi, ito po yung panghuli natin. Kaya't maging handa kayo, ibigkit sa inyong baywang ang sinturon ng katotohanan at isuot sa dibdib ang baluti ng katuwiran. Kailangan alam natin, nauunawaan natin ang salita ng Panginoon. Ano ba yung malinaw na sinasabi ng Diyos sa atin dun sa Kanyang aklat? Ano ang itinuturo niya sa atin sa panalangin? Paano natin gagamitin ang panalangin para sa pakikipag-ugnayan sa Kanya? Ito po ang sabi, paghahanda sa espiritual na labanan. Kailangan po natin. Ipinapaalala ni Pablo sa mga mananampalataya na magsuot ng sinturon. Ang sinturon ay nagsisilbing pundasyon ng ating pananampalataya at gabay sa buhay ayun po yung salita ng Diyos. Ang baluti po ng katuwiran, ito po ang pagiging matuwid natin sa mata ng Diyos bilang mainiligtas ng Panginoon Jesucristo. Tinubos ng Kanyang dugo, binayaran ng kasalanan. Ang pagiging mapanalanginin ay nagsasaad ng pagiging handa sa espiritual na labanan na nakasalalay sa pagkakaroon ng katotohanan at katuwiran mula kay Kristo at hindi sa sariling lakas. Amen po. Purihin po ang Diyos sa Kanyang mga salita. Amen. Hallelujah. Napakagandang mensahe ng Panginoon sa ating ngayong gabi. Tayo po ay dadako na sa pananalangin. Hallelujah. Oh yes, Lord. Hallelujah. O, purihin ka, Panginoon. Salamat, Panginoon, Lord, sa inyong napakagandang mensahe sa amin, Panginoon. Napakaganda po, Panginoon, Lord, dahil meron naman po kaming natutunan. Lord, napakahalaga sa amin na manalangin dahil alam po namin ito po ang sandata po namin, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Salamat po, Panginoon, sa gabing ito. Patuloy kaming lumalapit at nagpakumbaba, Panginoon, sa inyong harapan. Patuloy kami, Lord, na humihingi ng tawad dahil alam po namin, Lord, hindi mo diringgin ang aming panalangin,
kung meron kaming bahid na mga kasalanan. Kaya Panginoon, lumalapit kami na nagpakumbaba sa inyong harapan ngayon. Humihingi kami ng tawad sa lahat-lahat, Panginoon. Patawarin niyo po kami, anuman ang nakikita mong karumihan sa puso namin sa oras na ito, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, itinataas ko ang buhay po ni Pastoral Leia, Panginoon, mula sa Jiblo, Calapan, Oriental, Mindoro, Lord. I pray po, Panginoon, sa life po ni Iris Flores, Panginoon, na matunaw ang bukol sa kanyang ulo, Panginoon. Lord, alalahanin mo po ang paglilingkod ni Pastoral Leia, Panginoon. Naniniwala kami, Panginoon, na walang imposible sa inyo sa lahat ng bagay, Panginoong Jesus. Ikaw ang Diyos na himala, ikaw ang Diyos na nagpapagaling sa lahat ng may sakit karamdaman, Panginoon, in Jesus' name. Lord, I pray, O God, Lord, patuloy mong tunawin, Panginoon, ang bukol, Panginoon, sa ulo, Panginoon, Lord, ni Iris Flores, Panginoon, in Jesus' name. Ganon din po, Lord God, sa buhay ni Pastor Adjuna, Panginoon, ang Jiblo, Kamansihan, Panginoon. Continue selling, O Lord, sa kanyang anak na si Precious Faith Alba, na maging normal na ang white blood cell niya, Panginoon. I pray, Lord, naniniwala ako, Panginoon, na hindi mo bibiguin si Pastor Jonah, Panginoon, sa kanya po, Panginoon, Lord, na kahilingan, Panginoon, para maging normal ang white blood cell, Panginoon, ni Precious Faith, O God. Lord, niniwala ako, Panginoon, na hindi mo, Panginoon, bibiguin si Pastor Jonah. Niniwala ako, Panginoon, Lord, na paggagalingin mo po, Panginoon, ang kanyang anak na si Precious Faith, O God. I pray din po, Panginoon, sa oras na ito, na kayo po ang gagawa ng kaparaanan, Panginoon, para maging normal ang kanyang blood cell, Panginoon. Ganon din po kay Sis Lady Anyo po, Panginoon, na may katarak and glaucoma, Panginoon. Lord, I pray for the healing upon healing in Jesus' name. Hallelujah. Lord, I pray po, Panginoon, patuloy kang kumilos sa kanilang mga buhay, Panginoon. Lord, hallelujah. Ganon din po, Lord, sa buhay ni Brother Nick Colocar, Panginoon, na merong Parkinson disease, Panginoon, in Jesus' name. Lord, I pray for the healing, Panginoon. Hallelujah. Kalakasan ay patuloy mo ipagkaloob sa anak mong ito, Panginoon. Lord, I pray, Lord God. Alam ko, Lord, hindi mo sila bibiguin sa kanilang mga kahilingan, Panginoon, na sila'y gumaling. Niwala ako, Panginoon, sa paglapit nila, Panginoon, sa inyo. Hindi mo sila, Panginoon, bibiguin, Panginoon, sa oras na ito. I pray din po, Panginoon, lagi mo sila, Panginoon, bigyan ng kalakasan at katatagan sa bawat tagsubok kanilang mga nararanasan, Panginoon. Hallelujah. I pray din po, Lord, sa buhay ni Brother Abit Delen, Panginoon, na merong heart problem, Panginoon. Maraming barang ugat sa puso niya, Panginoon. Lord, I pray po, Panginoon, Lord, na maging normal ang daloy ng kanya po, Panginoon, puso, Panginoon. Lord, kakahabagan mo po ang mga taong ito, Panginoon, na mayroong mga sakit, karamdaman sa oras na ito, in Jesus' name, in Jesus' name. Lord, I pray for the healing upon healing, Panginoon, in Jesus' name. Ganon din po, Lord, sa buhay ni Sis Keling Migano, Panginoon, na may bukol sa loob ng tiyan, diagnosed stage 4 cancer, Panginoon. Oh, hallelujah, hallelujah. Lord, ikaw ang Diyos na himala, Panginoon. Ikaw ang Diyos na makapangyarihan. Walang imposible sa inyo sa lahat ng bagay, Panginoon. Kaya dalangin namin ang pagkilos mo, Panginoon, sa kanilang mga buhay. Kay si Piling Migano, Panginoon, na may bukol sa loob ng tiyan. Oh God, Lord, cancer na may pangalan, lumayas ka sa life po niya ni Sis Piling Migano, Panginoon, Jesus' name. Ganon din po kay Pastora Evelyn Magluyan, Panginoon, na stroke sa ngayon, stroke, Panginoon, in Jesus' name. Ibalik mo, Panginoon, ang lakas na Lord,
na nawawala sa kanya, Panginoon, in Jesus' name. Lord, naniniwala kami, Panginoon, na hindi mo, Panginoon, sila, Lord, na pababayaan. Manumbalik ang kanilang lakas, Panginoon, Lord. Hallelujah. I-provide mo rin po sila, Panginoon, financially, Panginoon. Hallelujah. Lord, tulungan mo po, Panginoon, sila. Alalahanin mo po, Panginoon, ang kanilang mga paglilingkod, Panginoon. Lord, na ikaw po, Panginoon, ang patuloy na kumilos sa buhay ni Pastora Evelyn Magluyan, Panginoon. Hallelujah. Ganon din po kay Brother Marto de los Reyes, Lord, na stroke, Panginoon, Lord. I pray, Lord, kalakasan ay ibalik mo, Panginoon, sa kanila. Ibalik, Lord, ang mga normal, Panginoon, na lakas na nawawala, Panginoon, sa kanila. Lord, naniwala ako, Panginoon, na walang imposible sa lahat ng bagay sa inyo, Ama. Hallelujah. Ganun din po kay Sis Ronami Ibora, Panginoon, na merong kidney failure and paralysis, so God, in Jesus' name. Lord, I pray, Lord, na ang kidney, Panginoon, Lord, ay muling maging normal, Panginoon. Hallelujah. Lord, I pray for in the name of Jesus. Hallelujah. Huwag mo pong hayaan, Panginoon, na sa kanilang sitwasyon ang maging dahilan para sila ay mapanghinaan, Panginoon. Kaya dalangin namin ang pagkilos mo, Panginoon, sa kanilang mga buhay, Panginoon. Hallelujah. Ganon din po, Lord, sa buhay ni Sis Liberty Dudas, Panginoon, na merong pneumonia and numbness, God. Hallelujah. Lord, ikaw, Panginoon, ang patuloy na magpapagaling sa kanila. Tulungan mo po si Sis Liberty Dudas, Panginoon, na mawala ang pneumonia, Panginoon, and numbness, oh God, sa kanya po, Panginoon, katawan. Niwala kami, Panginoon, na hindi mo sila, Panginoon, pababayaan. Hindi mo sila bibiguin sa kanila po, Panginoon, kahilingan, Panginoon, in Jesus' name. Ganon din po, Lord, sa buhay ni Syra Lee Borsoto, Panginoon, na mayroong enlargement of heart and lungs problem, Lord, in Jesus' name. Lord, ikaw ang Diyos na makapangyarihan, Panginoon. Kaya mong baguhin anumang sitwasyon ng anuman ang kanilang nararanasan ngayon, Panginoon. Lord, I pray na maging normal ang kanyang heart and lungs problem, God. Dalangin ko ang pagkilos mo, Panginoon, sa buhay ni Sis Syra Lee Borsoto, Panginoon, in Jesus' name. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ganon din po kay Sis Gaby mula sa Jeblo Kamansihan, Panginoon. Total healing, Panginoon, sa kanyang manugang na si Kolokar, Panginoon, na kikimo, Panginoon, sa kanyang ovarian cancer, Lord. I pray, Lord, Lord, sa probation, Panginoon, Lord, sa kanyang buhay, Panginoon. Dalangin ko, Panginoon, na patuloy mong idantay ang inyong magpapagaling na kamay, Panginoon, sa buhay ni Bill Kolokar, Panginoon. Niwala ako, Lord, na hindi mo bibiguin si Sis Gedi, Panginoon, Lord, sa kanyang mga kahilingan na gumaling ang kanyang manugang, Panginoon, na si Bill Kolokar, Panginoon. Hallelujah. Ganon din po, Ama, tinataas ko, Lord, si Sis Reni mula sa Jiblo, Labangal, General Santos, Panginoon, na gumaling ang kanyang mama sa sakit na cancer, Panginoon. Lord, I pray, Lord, lahat ng mga taong merong cancer sa oras na ito, in Jesus' name, Lord, healing upon healing in Jesus' name. Lord, ay wala kami, Panginoon, Lord, na ikaw ang Diyos na nagpapagaling sa anumang uri ng sakit karamdaman, Panginoon. Naniniwala kami, Ama, na lahat ng cancer na ito'y matuna, Panginoon, in Jesus' name. Lord, ikaw po ang Diyos na makapangyarihan. Naniwala kami, Panginoon, Lord, na ang Diyos na aming pinaglingkuran ay Diyos na nagpapagaling sa lahat ng uri ng anumang sakit karamdaman. Hallelujah. Ay pwede po, Lord, sa buhay ni Reverend Manda, Panginoon, mula sa Jiblo Camellia, Lord. Totally healing po, Panginoon, Lord, kay Raymanda, Panginoon, from kidney problem, heart problem, and diabetes, Panginoon. Lahat ng ito, in Jesus' name, kidney na
pangalan, heart problem, diabetes, ikaw iluluhod sa oras na ito in Jesus' name. Lumayas ka sa katawan ni Raymond Duff in Jesus' name. Lord, I pray for the healing, Panginoon, in Jesus' name. Lord, I pray, Lord, wag mo pong, Lord, bibiguin ang inyong lingkod sa buhay ni Reverend Trio Mandat, sa kanyang mga kahilingan, Panginoon, na gumaling kanyang asawa na si Rimanda, Panginoon. Naniniwala ako, Panginoon, sa paglilingkod, Panginoon Lord, ni Reverend Trio Manda, Panginoon. Hindi mo siya bibiguin, Panginoon Lord, na kanyang kahilingan na gumaling, Panginoon, si Raymanda, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. I pray totally healing din po, Lord, sa buhay ni Cecil Mirandilla, Panginoon, from her present condition, O God, hallelujah. Ikaw po, Panginoon Lord, ang magpapalakas sa kanya. Ikaw po, Panginoon, ang patuloy na kikilo sa kanyang buhay, Panginoon Lord, hallelujah. I pray din po, Lord, for deliverance for Ate Nori and Amy Mercader from the witchcraft, O God, in Jesus' name. Lord, niwala ako, Panginoon, na mga anak mong ito, Panginoon, ay palalayain mo, Panginoon Lord, sa anumang kilos at gawa ng kaaway sa kanilang mga buhay. In Jesus' name, Lord, I pray, O God, tulungan mo po si Ate Nori, tulungan mo po si Ate Amy Mercader, Panginoon, na makalaya sila, Panginoon, sa anumang gawa at kilos ng kaaway, Panginoon Lord, sa kanilang mga buhay. Dalangin ko rin po kay Sis Irene Longsworth, Panginoon, sa oras na ito. Ikaw po ang kanyang kalakasan, Panginoon. Ikaw po ang kanyang gabay, Panginoon. Malayo man siya, Panginoon, sa kanyang pamilya. Pero naniniwala ako, Ama, na hindi mo siya pababayaan, Panginoon. Alam ko, Lord, hindi maiksi ang inyong kamay para abutin mo ang kanyang mga mahal sa buhay, Panginoon, sa oras na ito. Ingatan at gabayan mo po ang kanyang mga anak, Panginoon, at lagi mo pong palalakasin at ilayo sa lahat ng uri ng anumang sakit karamdaman, Panginoon, Jesus' name. Oh, hallelujah, hallelujah. I pray din po, Lord God, sa buhay ni Marilyn Bactad mula sa Jiblo Camellia, Panginoon. I pray, Lord, for the good health, safety, and protection, Lord, sa kanyang mga mahal sa buhay. Dalangin ko, Lord, na lagi mo pong pagkaingatan ang anak mong ito, Panginoon. Lagi mo silang gabayan, Panginoon, sa oras nila sila ay pupunta, biyahe papuntang Zambales, Lord. Alalahanin mo po ang mga anak mong ito, Panginoon, hallelujah. I pray, Lord, the financial breakthrough, Lord, sa business, no God, sa Bactad Construction and the art packaging, O God, provision, more clients, Lord, more work opportunities na ipagkaloob mo, Panginoon, sa mga anak mong ito, Panginoon. Niwala ako, Lord, na kayo po ang provide ng lahat ng kanilang pangangailangan, Panginoon. Hallelujah. Dahil naniniwala kami, Panginoon, you are the Jehovah Jireh, God provider, Panginoon. Hallelujah. Kaya, Panginoon, sa oras na ito, hiling po namin ang pagkilos at pagpapala ay patuloy nilang mararanasan, Panginoon. Hallelujah. Ganon din po, Lord, sa buhay ni Sis Clyde nang mula sa Jiblo Molino, Panginoon. Lord, I pray, Lord God, na protection, O God, sa kanyang anak, Panginoon. I pray, Lord God, na patuloy mo rin po na ingatan at gabayan ang kanyang anak, Panginoon, na si Zoe, Panginoon, Lord. I pray, Lord, na patuloy mo rin po siyang i-provide sa lahat ng kanyang pangailangan financial, Panginoon. Niwala ako, Ama, na hindi mo siya pababayaan, Panginoon, si Sister Clyde, Panginoon. Provide, O Lord, sa lahat ng kanyang pangailangan, Lord. Hallelujah. I pray for the humbleness, leadership, sa pusong anuman mga resulta matatanggap, Panginoon Lord, ng kanyang anak, Panginoon. I pray, Lord God, Lord, ikaw po lamang nakakaalam ng lahat, Panginoon, sa kanya po, Panginoon, personal na kahilingan, Panginoon. Niwala ako, Panginoon, sa paglilingkod ni Sis Clyde, Panginoon. Hindi mo siya bibiguin sa kanyang desire, Panginoon, para sa kanyang mga anak. Blessing upon blessing ay patuloy mo ipagkaloob, Panginoon Lord, sa anak mong ito. Salamat sa
salamat po, Panginoon, sa gabing ito, Panginoon. Purihin ka, dakilain ka, in Jesus' name. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Patuloy po Lord, kami hallelujah. lumalapit sa iyo, Ama, mula po sa Blue Calapan, Oriental Mindoro, kay Pastor Joshua, Panginoon, yung financial breakthrough, O God, sa kanilang negosyo, na Joss Burger and Big Mart, na more strength po din sa kanilang parents, Sister Merly and Brother Lino, ang youth ministry sa Oriental Mindoro, at ang makapasa sa thesis sa makapag-take ng next year na board exam, pumasa ang sa geodetic engineering, Panginoon. Maraming salamat sa iyo, Ama. Tinataas ko pong prayer request na ito ni Pastor Joshua, Panginoon, mula sa Oriental Mindoro, O God. Kayo po, O Diyos, ang siyang magpapala, ang magkakalob ng biyaya po, ng katugunan po sa lahat ng kanilang prayer request, Panginoon. Ang breakthrough, Panginoon, ang strength ng mga magulang, ang ministry ng youth, Panginoon, doon ay palalakasin niyo, pasisiglahin niyo, Panginoon, pag-iisahin mo ang kanilang mga kalooban na ikalalago ng kanilang paglalakbay bilang mananampalataya at disciple ng Panginoon Jesucristo, God. Maraming salamat sa iyo, Ama, dahil lagi po kayong tumutugon sa panalangin ayon sa iyong kalooban, Panginoon. Dalangin din namin mula kay Sister Rene, Panginoon, ng Jebu Labangal Jensen, ang prayer for anointing, Panginoon, sa kanila pong iglesia na pinangunahan, O God, in the name of Jesus Christ, Panginoon, pakidalaw po ang kanilang lugar, Panginoon, manahan ng banal na espiritu at magturo sa kanila doon, Panginoon, upang maranasan nila ang pagkilos ng iyong kapangyarihan, Panginoon, sa pangalan po ng Panginoon Jesucristo. Ganun din ang pamilya naway bigyan ng mahabang buhay ang kanyang pamilya, Panginoon. Sana ay nai-grant na, Panginoon, i-grant niyo po ang kagustuhan kung magkakaroon sila ng isang business na kung saan ito ay salon sa taon na ito, in the name of Jesus Christ, ayon po sa iyong kalooban, Panginoon, ayon sa iyong masaganang habag sa kanila, Panginoon, ang pamilyang ito ay pagbubuklodin niyo at pag-iisahin mo mula sa iyong pag-ibig, mula sa iyong kahabagan, Panginoon, mag-uugat sila sa pananampalataya sa Panginoon Jesucristo, palalakasin mo ang kanilang pananampalataya, mananangan sila sa iyong mga pangako, Panginoon, na kung saan dito nila makikita ang tagumpay mula sa iyo, Panginoon. Dalangin ko rin, Panginoon, ang kay Reverend Trio mula sa J. Blue Camilla, Panginoon, ang kanila pong business, Panginoon, ang Jan business, ang Pastor Jan business, more client and more blessings na nagmumula sa iyo, Panginoon. Blessings upon blessings, Panginoon. Ang mga taong ito ay kilala niyo, Panginoon. Alam niyo ang kanilang kalooban na walang hinangad kundi mapaglingkuran, Panginoon. Lord, in the name of Jesus Christ, ikaw po ay Diyos na makapangyarihan. Nakikita mo ang kanilang mga hangarin. Batid mo ang kanilang mga kalooban, Panginoon. Grant mo po, Panginoon, ang kanilang mga hinihiling sa iyo, Panginoon. Sa biyaya mong masagana, Panginoon, sa banal mong trono, na kung saan nag-overflow ang iyong grace, Panginoon, ay maranasan nila sa kanilang buhay, sa kanilang negosyo, Panginoon. Din, Panginoon, i-cover mo po ang kanilang negosyo with the blood of Jesus Christ, Panginoon. Sinasaway namin at sinasawata ang anumang corruption na hinihahanda ng kaaway sa pangalan ni Jesus. Wala kang magagawa sapagkat ang mga taong ito ay lingkod ng Diyos at ang negosyong ito ay inalay nila para sa Panginoon. Kaya't maraming salamat, Ama. Alam po na nandiyan kayo, nakikinig kayo at naghahanda kayo ng katugunan na ayon sa iyong kalooban. Maraming salamat, Panginoon. Dalangin din namin, Panginoon, si Pastora Jonah ng J. Blue Kamatsihan. Magkaroon po sila ng maganda at mainit na panahon doon para sa magsasaka at mag-aani ng kanilang mga palay sa Calapan at sa buong Oriental Mindoro, Panginoon. Kayo po ang nagpapataba ng lupa, Panginoon. Kayo rin ang
nagpapaulan, nagdidilig ng lupa, Panginoon. Kahit dalangin namin, Panginoon, patabain mo ang lupa, Panginoon. Ipadala niyo po, Panginoon, ang magandang panahon para sa kanilang palayan. Managana ang uhay ng mga palayan ito, Panginoon. At maibibenta nila ang sako-sakong mga palay, Panginoon, mananagana mula sa iyo, Panginoon, sapagkat sa iyo lamang sila umaasa, Panginoon. Ikaw ang kanilang Diyos na pinaglilingkuran. Maraming salamat sa iyo, Ama. Ganun din, Ama, ang J-Blue, Kamatsihan, more souls to win, Panginoon, doon sa lugar na iyon, Panginoon. Saturate niyo po ang place na yun sa pamamagitan po ng kapangyarihan ng banal na Espiritu sa mga manggagawa po sa J-Blue Kamatsihan, Panginoon. Kayo po ang siyang tutulong, kayo ang magtuturo sa kanila sa mga paraan na kung saan madadala nila ang mga taong ito sa iyong paanan. Makatatanggap sila ng kaligtasan mula sa iyo, ang iyong kalooban, Panginoon. Mangunguna ang iyong banal na Espiritu sa kanila, Panginoon. Ganun din naman, Ama, yung increase ng mga tithes at sa offering, Panginoon, yung pong mga matatapat na lingkod mo, Panginoon, sa pagtatites, sa pag-offering, Panginoon, masayang nagbibigay, Panginoon. Walang pag-aalinlangan sa iyong biyaya, Panginoon, na meron kayong ipinangako na bibigay nyo ang siksik-liglig at tumaapaw pa na wala nang sukat pagkakalagyan, Panginoon. Ito po yung pangako mo sa kanila. Kahit, O Diyos, kayo po, Panginoon, ang siyang kakausap sa mga tao doon, Panginoon, na kung saan umaasa sa iyong provision, Panginoon, at nananampalataya sa iyo na ang lahat ng bagay sa iyo lamang nagmumula, Panginoon. Ganon din, Panginoon, sa Camellia pa rin po, Panginoon, provision for upcoming anniversary ng J-Blue Camellia ngayon pong darating March 29, Panginoon, Lord, in the name of Jesus Christ. Hayaan niyo at pahintulutan niyo, Panginoon, na ang iyo pong mga banal na anghel na kung saan nagpupuri sa iyo ng araw at gabi ay makasama nila sa pagdiriwang ng anniversary ng Camellia, Panginoon. At hayaan mong ikaw ay mahayag, ikaw ay mapapurihan, mapasalamatan, Panginoon, at maitanghal sa araw na iyon, Panginoon. Magdala po, Panginoon, ng mga kaluluwa na hindi pa nakakakilala sa iyo, mga nangangailangan ng kaligtasan, Panginoon, mga nawawalan ng pag-asa at makaririnig ng iyong ebanghelyo, Panginoon, sa araw na iyon. Meron po kayong gagawing himala, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, dahil ikaw po yun. Kayo po ang Diyos ng himala. Kayo ang tunay na Diyos na pumikilos sa lahat ng panahon. Hindi po kayo nagtatangi, Panginoon. Maraming salamat sa iyo, Ama. Ganun din ang victory, Panginoon, at ang anointing, Panginoon, sa lahat ng gagawin nilang mga programa, Panginoon, at yung pong provision po para sa J-Blue Camellia Church, ang service car na hinihingi nila, Panginoon, para din sa J-Blue Camellia, Panginoon, ang family unity, love, abound, healthy relationship, salvation po sa kapaligiran nila doon, Panginoon. Maraming tao nakatira dyan, Panginoon. Marami pang hindi nakakakilala sa aming Panginoon Jesucristo. Lord, magpadala po kayo ng mga manggagawa na hayo doon sa lugar na yun, Panginoon, para sa J-Blue Camellia, Panginoon. Financial prosperity, good health, Panginoon. Praying for the leaders seminar, training by April to December. Financial provision din po doon po sa mga mag-enroll, and anointing po doon sa mga magtuturo, Panginoon. Wisdom and knowledge na ibibigay mo po doon sa magtuturo na mabibigyan ng linaw lahat ng pangangailangan ng kaluluwa ng iyong mga lingkod, Panginoon. Kung saan maibabahagi rin sa iba pang mga tao, Panginoon, na nauuhaw ng iyong salita. Mula, ganun din kay Pastor Ronnie
okay na tagapagturo. Kayo magpapala sa kanya, Panginoon, sa lingkod niyo ito, Panginoon, na kung saan na minamasdan niyo ang kanyang kalooban, minamasdan niyo rin ang kanyang kalalagayan. Tulungan mo po siya, maging ang kanyang pamilya. Kayo ang magpala ng kanilang mga pangangailangan, Panginoon. Kayo ang tutugon, Panginoon. Palakasin mo ang kanyang physical upang lalo niya pa itong magamit sa kanyang paglilingkod sa iyo, Panginoon. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Patuloy po tayong manalangin. Itinataas ko rin po, Panginoon, ang Jiblo Sagana, Panginoon, sa oras na ito. Lord, I pray po, Panginoon, na patuloy mong pagpalain ang Jiblo Sagana, Panginoon, financial provision, ipagkaloob mo, Panginoon, Lord, sa amin. Niwala kami, Panginoon, na hindi mo, Panginoon, pababayaan ang Jiblo Sagana. More leaders, O God, more workers and leaders, Panginoon, more anointing, Panginoon Lord, sa mga leaders po, Panginoon, sa Jiblo Sagana, Panginoon, hallelujah. More titles to God, hallelujah. Lord, ikaw po ang magpala sa mga merong mga business po, Panginoon Lord, sa Jiblo Sagana, Panginoon. Ang business po, Lord, ni Alan Sass, Panginoon Lord, Lord, I pray, O God, na pagbigyan mo po si Brother Alan ng mga taong Lord, mayroong banal na takot, Panginoon, sa inyo para hindi po, Panginoon, sila, Lord, lulukuhin, Panginoon. Hallelujah. I pray po, Panginoon, na patuloy mong padalhan ng maraming kliyente, Panginoon, si Brother Alan. At ikaw po, Panginoon, ang patuloy na magbigay sa kanya ng karunungan at kaalaman, Panginoon, kung paano niya, Panginoon, mahihandle pa ng tama ang kanyang business, Panginoon. Hallelujah. Ganon din po ang ukay-ukay ni Rochelle Fernandez, Panginoon. Ingatan mo rin po, Lord, lagi, Panginoon, si Brother Gary Fernandez sa kanyang trabaho at lagi mo rin po siyang gabayan, Panginoon, at ilayo sa lahat ng tukso. Ilayo mo rin po siya, Panginoon, Lord, sa anumang mga bagay, Panginoon, Lord, na nakikita niya sa mundong ito at samahan po lagi si Brother Gary, Panginoon, sa kanyang trabaho. Ay pwede po na more customer, Lord, sa ukay-ukay ni sis Rochelle, Panginoon, hallelujah. Even sa mga kapatid po namin na mayroong mga trabaho, kay Len, Rachel, O God, kay Brother Max, Panginoon, patuloy mo rin pong pagpalain ang mag-asawang ito, kanilang trabaho, Panginoon. Blessing upon blessing ay patuloy nilang mararanasan, Panginoon. Hallelujah. Ganon din po, Lord, kay Brother John Sego, Lord, I pray, Lord God, na maayos na po ang kanyang license, Lord, bilang isang security guard. I pray, Lord God, na makapagtrabaho na muli, Panginoon, Lord, si Brother John, at ikaw rin po ang mag-provide, Panginoon, financial pangangailangan nila araw-araw, Panginoon, hallelujah. Lord, lahat po ng mga anak mo sa Jiblo Sagana ay patuloy mo pagpalain, Panginoon. Even, Panginoon, kay Carmi Ganjong ko, Panginoon, Lord, healing upon healing, Panginoon, sa lahat na may sakit, Panginoon, Lord, kanyang pamilya, Panginoon, I pray po, Panginoon, for the unity, Panginoon, Lord, sa kanyang family, Lord, in Jesus' name. Halagi mo rin po, Lord, palalakasin, Panginoon, si Sister Carmen, Panginoon, hallelujah. Niwala kami, Panginoon, na hindi mo siya bibiguin sa kanyang dinidesire ng kanyang puso, Panginoon, para Lord, sa kanya po, Panginoon, buong sambayanan. I pray po, Lord, for the salvation, Panginoon, Lord, sa kanyang family, Panginoon. Hallelujah. Ay pray din po, Panginoon Lord, na matapos na po, Lord, ang pinapagawa po namin, Panginoon Lord, na kontraksyon, Panginoon Lord, sa Jiblo Sagana. Lord, alam mo po ang aming status ng aming pinansyal. Lord, niwala ako, Panginoon, na hindi mo kami, Lord, na pababayaan. Ikaw ang magpo-provide at magpapadala ng maraming supporters para, Lord, matustusan ang aming pangailangan pinansyal, Panginoon Lord, para matapos, Lord, ang ginagawa po na gate, Panginoon Lord, sa Sagana. I pray, Lord God, na mabubungan na po ang gate
i-graduate po namin doon sa Sagana, Panginoon, at matapos na lahat, Lord, ang ginagawa, Panginoon. Hallelujah. Lord, I pray, Lord, for the blessing upon blessing, Panginoon, sa Jiblo Sagana, Panginoon. Hallelujah. I pray din po, Lord, sa lahat, Panginoon, Lord, ng Jiblo Sagana, sa Jiblo Kamansihan, sa Jiblo Bako, Panginoon, Lord, sa Sambales, Panginoon, sa Batulao, Panginoon, Lord, hallelujah, sa Camellia, Panginoon, hallelujah, sa Molino, Panginoon, Lord, lahat mga churches, O Lord, ng Jiblo, Jesus Directed Up Church, O God, mula sa Mindanao, Panginoon, Luzon, Visayas, Mindanao. I pray, Lord, sa lahat ng mga churches na ito, Lord, patuloy mong pagpalain. I pray protection and peace of mind sa lahat ng pamilya, Lord, unity, Panginoon, Lord, sa lahat ng inyong mga anak. Niwala ko, Lord, na hindi mo pababayaan, Panginoon, ang lahat, Panginoon, Lord, ng mga lahat ng churches of God, ng Jesus Directed Up Church, sa pangunguna, Lord, ni Bishop Leo Vidania, Panginoon, patuloy mong pagpalain ang kanyang buhay at patuloy mong gabayan, Panginoon, si Bishop, Lord, sa bawat kanyang mga plano, mga desisyon, Panginoon, Lord, para sa ikalalagay at kaunlad ng inyong iglesia, Panginoon. Kaya salamat, Lord, sa buhay ni Bishop, Panginoon, at lagi mo siyang gabayan, Panginoon, sa lahat ng oras, saan man dako siya pumupunta, Panginoon. Ang dalangin ko, Lord, ang protection mo ay patuloy may pagkaloob sa kanya. I pray, Lord, more workers, more leaders, and more members, Panginoon, Lord. Hallelujah. Yung love, yung forgiveness, O God, sa bawat mga anak mo, Panginoon, manatili, Lord, yung pagmamahalan, ng pagsusunuran, Panginoon, lalo sigit, Lord, yung humbleness, heart, to God, ay manatili sa inyong mga leaders and workers, Panginoon, sa inyo po, Panginoong Panambahan. I pray, Lord, more souls to harvest and leaders, to God, faithful, committed, obedient, submissive, servant, Lord, in Jesus' name. Ipagkaloob mo po, Panginoon, sa inyong mga anak at lingkod dito, God. Hallelujah. I pray, Lord, sa lahat ng pastors, God, workers and leaders, to God, na mas lalo pa, Lord, lumalim ang bawat relasyon, Panginoon namin, Lord, sa inyo. I pray, O God, sa lahat ng pastor, ilayo mo po, Panginoon, bawat lahat ng pagkapastoran, Lord, sa lahat, Panginoon, ng anumang sakit, karamdaman, Panginoon, Jesus' name, dalangin ko, Panginoon, ang pagkilos mo, Panginoon, Lord, sa mga buhay ng inyong mga anak at lingkod mo, Panginoon. Dalangin ko, Panginoon, Lord, na mas lalo kami, Panginoon, maging matatag sa anumang pagsubok aming mga nararanasan, Panginoon. Lord, hallelujah. I pray, Lord God, more double portion anointing power ay patuloy may pagkaloob sa inyong mga anak, Panginoon. Hallelujah. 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 Lord, pagkalooban mo po ang inyong mga anak at lingkod, O God, ng humble spirit, O God. Hallelujah. Pagpalain mo po ang buong Jiblo family, Panginoon. Niwala ako, Ama, na hindi mo kami pababayaan. I pray din po, Lord, sa buhay ni Renla, Panginoon, Lord, I pray, Lord, mental health and physical strength, to God, sa kanyang anak, Panginoon, na lalaki na sa Kristan, Panginoon, na sa medical, Lord, sa St. Luke, I pray, Lord, na maaprubahan na po, Lord God, ang US visa for the interview, Panginoon, na maging smooth ang lahat, Panginoon, Lord. Lahat ng kanya po, Panginoon, Lord, ng mga kahilingan, dalangin ko, Lord, ang favor mo, Panginoon, Lord, sa buhay po ni Brother Bro Laka, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Lord, niwala ako, Panginoon, sa paglapit niya sa inyo, Ama, hindi mo siya, Panginoon, bibiguin. Nais niya, Panginoon, Lord, na makasama niya ang kanyang anak, Panginoon, Lord,
hallelujah. I pray din po, Lord God, sa buhay ni Pastora Merla Chan, Panginoon, Lord, ng Jiblo Nauhan, Lord, na tumaas ang BP at nahihilo po, Panginoon, sa oras na ito. Lord, I pray in Jesus' name, panghawakan mo po ang buhay po ni Pastora Merla Chan, Panginoon. Lord, I pray, Lord, na idantay mo po ang inyong magpapagaling na kamay, Panginoon, sa buhay ni Pastora Merla Chan, Panginoon. Lord, I pray in the mighty name of Jesus, naniniwala kami, Panginoon, na hindi mo, Panginoon, bibiguin si Pastora Merla Chan, Panginoon, sa oras na ito. I pray, Lord God, na bumaba na po, maging normal na po, Panginoon, ang kanyang BP, Panginoon, at mawala na po totally ang pagkahilo niya sa oras na ito, in Jesus' name. Lord, I pray, O God, hallelujah, hallelujah. Kaya, Panginoon, sa gabing ito, pinasiselyuhan namin, Panginoon, ang inyong makapangyarihan, banal na dugo, Panginoong Yesus, bawat pananalangin at sinasambit ng inyong mga anak, Panginoon, na hindi ito kailanman manakaw ng kaaway, Panginoon, Jesus' name. Inaangkin na po namin ang lahat, Panginoon Lord, na tagumpay at pagpapala mula sa inyo, Panginoon. Mga katugunan ng mga panalangin na ito, Panginoon. Niwala kami, Ama, dahil ang aming Diyos na pinaglingkuran ngayon ay Diyos na buhay at makapangyarihan. Kaya salamat po, Panginoon, sa gabing ito. Salamat, Lord, sa biyaya at pagpapala na aming tinanggap araw-araw, Panginoon. Kulang pa ang sasambitin ang aming labi para ikaw ay aming pasalamatan, Panginoon. Hallelujah. Kaya, Panginoon, sa gabing ito, wala kaming gawin kundi ibalik sa inyo, Ama, ang lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat sa ngalan ng Ama, ng Anak at Banal na Espiritu Santo. Amen, amen. Tubig, yung tubig.